Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong lagalag na guro at ang pag-aaralan po natin ngayon ay domain and range of a function. So our goals to define domain and range and find domain and range. Di ba? Parang X and Y po yan. Lagi po silang nawawala. So hahanapin po natin. And we will try to plot uh, a function to our Cartesian plane para makita nyo po yung itsura niya. Okay? So, let's start. Okay, so what is a domain? The domain of a function is the complete set of possible values of the independent variable. So, the domain is the set of all positive x values which will make the function work and will output real y values. So, domain, usually, tandaan po natin, these are x values and they are independent variable. Personally, ako po yung usually dinidefine po yun or binibigay po natin. Ako, ang favorite set ko ng domain is from positive 2 to negative 2 para including 0. So, para meron na po akong 5 set o isang set na may 5 numbers na ako, I can have values from negative side and positive side of your number line. So, ang favorite ko po, from positive 2 to negative 2. So, domain. So, independent variable siya kasi nakakapag-isa siya. So, independent siya. Independent. Okay? So, yun po. Domain. So, how to find the domain? So, in general, we determine the domain of each function by looking for those values of independent variable, usually x, which we are allowed to use. So, ako nga, personally, ang favorite ko, positive 2 to negative 2. Unless hindi pwedeng gamitin, pero usually, yun po ang ginagamit ko. Favorite ko po yun. So, usually, we have to avoid 0 on the bottom of a fraction or negative values under the square root sign. Ang tanong, bakit? Okay, bakit po? Okay. So, when finding the domain, remember, tandaan po natin, the denominator bottom of a fraction cannot be 0. So, bakit kaya? Bakit? Bakit po hindi pwedeng yung denominator ng fraction ay 0? Kasi 1 over 0 or any number over 0 in particular is undefined. Undefined po siya. 1 over nothing is undefined. Okay? So, number 2, the number under a square root sign must be positive in this section. So, bakit kailangan pong positive pag under the square root sign? Kasi po, pag nag-substitute kayo tapos ang na-compute nyo ay negative sign, ang number nyo po o yung value ng y nyo is imaginary. Imaginary lang po. Hindi siya real. So, dapat po real numbers. So, imaginary. May term pong ganun sa mathematics. So, imaginary number po. Ang mako-compute nyo kapag negative po, ang value ng na-compute nyo sa under a square root sign. Okay? Later on, makikita nyo po yun sa mga series of examples. So, if domain are set of independent x values, ang range naman po ay this is a range of a function is the complete set of all possible resulting values of the dependent variable, usually y, after we have substituted the domain, which is our x. The range is the resulting y values we get after substituting all the possible values of your x values or your domain. So, makikita niyo po yan later on sa computation. So, bakit siya dependent variable? Ang range po or your y values are dependent variable because yung value niya po nakadepend sa value ng domain. Okay? So, kung ano man yung domain na i-substitute mo, nagbabody doon yung value ng y or ng range mo. So, you will see that later on again on our computation later on sa latter part po natin. Okay, so how to find range? So, paano po hanapin si range? Kasi lagi silang nawawala. So, the range of a function is the spread of possible y values. So, minimum y value to a maximum y value. Usually po, infinite, yung mga, lalo na kung ang function nyo lang is linear function, infinite po yan. So, 0. Set of real numbers po talaga siya hanggang lagpas. So, pero, kapag hindi pwede, so may limitation ka lang, may restriction. So ilalagay, later on, matututunan nyo po yun. Hindi dito, sa ibang
sa ibang video po siguro. So, but for now, ang goal lang natin is to define range and domain. So, ang range again, paano makita? I-substitute mo lang po yung domain mo o yung X mo. Then, yung makakompute nyo na po yung value ng range. Okay? So, example, we have an illustration here. We have your function 2x. You have your function 2x. Okay, you have your function 2x here. Your inputs are your domain, or these are set of real numbers. Hindi lang siya palaging positive po, pwede siyang 0 and your negative numbers. So, negative 1 to 0. Kasi nga, range of set of real numbers siya yung domain. Okay, so your function, pag naglagay ka ng domain or ng x, may output po siya. Your domain is your input, and your i-input mo siya sa function natin, you substitute, yung kanang gano'n, yun yung ibig sabihin, you will have an output or yung range nyo po. So, this possible value in here, kung ang input nyo ay 1, 2, 3, 4, ang possible output nyo po ay 2, 4, 6, 8. So, later on, makikita nyo po paano nangyari yan. Okay? Okay po. Okay, ano pong nangyayari? So, try po nating mag-compute. Okay? Try po nating mag-compute ng hintayin nyo lang po. Okay. Try lang po nating mag-compute. Ika lang po ha. Okay. Hello. Kita nyo na po yung graph natin, pero hindi po ito ang compute natin. Ang compute natin ay 2x. So, papalitan ko po yan. 2x po. Okay. So, 2x po ang compute natin. Siya rin po yung ipa-plot natin. So, 2x, tulad ng sinabi ko kanina, yung favorite ko pong domain ay from positive 2 to negative 2. Negative 2 to positive 2. Kasi 5 na siya, may 0 ka pa. So, maganda pong mag-compute na yan lang. Hindi mataas, di mababa. So, yan po yung favorite ko since high school. Yan po yung favorite ko na domain. So, sabi ko nga, yung x natin, yun yung domain. Yung y natin, yun yung range. So, this is independent. These are your independent variables, and whatever na ma-compute natin dito is your range, is dependent variable. Depende po siya sa value ng 2. Iba. Pag 2, ibang value. Pag 1, iba. So, kaya siya tinawag na dependent variable. So, let's start. Okay. So, y is equal to 2x. Okay. So, let's substitute 2 times yung value ng x. Ay, 2 na po. Ulit-ulit. Ulit-ulit. Okay. 2 times 2 is 4. Okay. So, compute muna tayo lahat. Muna natin i-input yan sa table. 2 times 1. So, saan ko po kinukuha tong 1 na to? Ayun po yan ha. So, saan ko po yan kinuha? Kayo po magde-define yan or depende sa function. Pero sabi ko nga, since high school yan po yung favorite ko. Kasi mababa lang. May 0 ka pa. So, para nakikita mo yung value ng y mo kapag negative, tapos nakikita mo rin siya pag positive sa kapag 0. So, mas practical ba? So, 2 times 1 is 2. Okay? So, y, muna tayo sa 0. 2, 0. So, 2 times 0, basic math, 0. So, y, 2 times negative 1. So, 2 times negative 1 is negative 2 po. So, paano naging negative 2? So, multiplying integers ng unlike sign is always negative.
Okay? 2 times negative 1 is negative. Kung like sign niya, negative 2 times negative 1, positive 2 yan. Or 2 times 1 is positive 2. So, dahil unlike sign siya, negative 2 siya. Okay? Okay. So, 2 times negative 2 equals negative 4. Okay? So, let's plot it. Plot na po natin dito sa table natin para so 4, 2, so 0, negative 2, sundan po ba? Ginagaya ko lang po yung mga sagot do sa ano natin. Then, we plot it. So, kung di nyo pa po matandaan kung paano mag-plot, panoorin nyo po yung mga nauna kong video. Meron po tayo dong lecture about how to plot points in a partition thing. So, 2 and 4, 2 and 4. Ayan po siya. So, how about 1 and 2? 1 and 2. Ito po siya. So, how about 0 and 0? Origin po yan. Yun. So, negative 1 and 2. Ito po yan. Then, negative 2 and 4. Ito po yan. So, connect lang po natin. So, yan na po yung graph na usually may arrow po yan. So, ibig sabihin, yung graph nyo po pataas. Kapag naging 3 na yan, ganun yung itsura niya. Okay? So, next, yung isa natin ay 1 over x. Tama? Hindi ko buburahin yung equation dyan, sign dyan. Kasi para sa compute na lang tayo. So, yun po. Sana po nasusundan nyo ha. Dali lang po ito. I will create a separate video. Part 2 po nito yung sa mga ibang problems. Okay, so 1 over x. So, let's go. Okay, so 1 over x, 1 over 2, 1 over x, ayan, diba, ganyan po. So, 1 over 2, ayan po dito galing yan. Burahin pa natin to. Ayan. Iba na po kasi magiging mga sagot. So, okay. 1 over 2 or 0.5. Makitin nyo lang po sa calculator. Kung hindi nyo po maisip. 0.5 yan. So, y? 1 over 1 is 1. Tama? 1 over 0, ito na po yung sinasabi ko, yung rule. 1 over 0 is cannot be or undefined. Undefined po yan. So, y? 1 over negative 1. So, any number, unlike sign, so negative. So, negative 1 is our. So, 1 over negative 2. So, unlike sign, negative. So, that is 0.5. Okay? So, let's plot it. So, sulat ko muna bala bago ko i-plot. So, 1 over 2, ang sagot ay 0.5. So, this is 1. This is undefined. Okay? Undefined. This is negative 1. This is negative 0.5. So, plot natin. Okay, sana po nasusundan. 2.5. Positive 2. Nasaan yung 0.5? Ito po. Okay? So, 1 and 1. So, 1. Rather, I'm sorry, hindi yan ang 0.5 sa graph. 2.5, 1 pala yun. 1 pala yun. So, kalahati pa. So, nandito siya. 2.5. Andyan siya. Okay? So,
1, 1, 1. So, 1, positive 1, tas positive 1. Dito po siya. Then, sa 0 nyo, undefined. So, nandito siya, pero hindi siya kasali. So, wala siya. So, dun tayo sa negative 1, negative 1x, negative 1x, negative 1. Ito po yan. Diba? Tapos, negative 2, negative 2.5. Ayan po siya. So, kung manonotice nyo po, yung graph nyo, pag ganun. Tapos ito naman, pag ganun. Wala po siyang value ng sa y-axis. So, cute niya, no? So, tapos, ayan. So, pag ganyan po yan. Okay? Okay? So, sana po nasusundan nyo. So, ang cute na itsura natin, graph natin. So, sana po may natutunan po kayo today. At sana po, wag po kayong panghinaan ng loob sa mathematics. Kasi po, ang mathematics ay isang asignatura na sa simula, medyo mahirap. Sa simula po, medyo mahirap. Pero sa totoong buhay, ay madali rin po naman. So, okay. So, hindi mapagalaw yung aking slide. So, hanggang sa uulitin. Bye-bye!